lahat. Ano? Nagdalag. Ano? Diyos ko. Ano? Ano daw? Nakala ka lang, di ka rin. Kasta ka nakala. Punay mo na. Hala, punay yung kwaraw. Tama mo na yung tubig, kuya. Magtalsik. Para makita. Ito pa o lahat. Ate, drag ka. Ay, lalaki. Grabe. Isa pa niya. Picturean nyo man. Ayaw, tapos Ay, Diyos ko, isang batsa. Kadami. Ibalik mo itong tampo. Ibalik mo yung maliliit. Yan, dalawa. Balik mo daw, no? Dapat ito yung nakita natin. Itapon mo Magpakalaki ka, pagbalik ka, malaki ka na. Nagadulaw na yato yun. Ay, nakalaki ng bangkaw. Punay yung kwaraw. Kailang laki oh. Kaya bulusan, tambo. Mamatay, busog na yun. Hindi na matay. Taram. Nilaw anon. Saan na tayo linisan Oh, linisan na. Kuya, maghasa ka na ng kon mo. Chilyo. Kadami yan. Ba naman? Santi pasing nagasunggol man eh. Yung ano. Kami ano. Ayun na ako, nag-winning. Inagdagan mo sana yung... Nagdokar sana di sa ako na. Kalimit yun. Alaw, Ginala pinagpan. Sa namin guys to isda. Ay na. Masingil ka ng kuan Bangkok. Anong luto natin dito ay? Sweet and sour. Hindi ko pagkagduma. Di ba nagbalik ka rin siya? Sa baryo eh. Unit ka rin siya. Oh, diba ang dami oh. Ay, nako man di pala. Tapos na to. Oh, buhos ulit. Oh, pan, tayo tubig. Lan. Malamya pala eh. Ay, kamo po. Madigit ng water. Huwag mo nalagyan ng tubig. Huwag nang lagyan ng tubig. Tanggalin mo yung tubig at magkuna naman yan. Magkorte. Madala yung buhos ka? Oo. Hindi, tanggalin mo na yung tubig. Magkorte ka. Hindi. Magprisa. Ay, lugaw. Madali lang buha. Parin mo to. Hindi ka kasi matadanong na. Patay mo muna doon. Nagbatit! Wow! Wow! Nandulay! Yan. Ang hirap linisan yan. Dapat yan badang. Dapat ang dahil? Ibatik? Lalaki oh. Hindi na kaya kartin. Ano kayang luto natin dyan ante? Magsigang tayo. Oo, para may sabaw. Sabaw. Ikaw, malalaki. Palaki oh. Yan na, hindi mo nakita. Madalas mo diyosa. Ano, boy na boy oh. Hindi ka na punta doon. Punta siya doon. Ilang taon na yan kuya? May taon na yan? May gitna. May ge. Kaya naglaki ng ganyan no? Ano pa nga to? Taon na to? Nung nakarang taon? Starte! Ay, mana? Starte! Ayan, magsimula na tayong magluto. Prito muna tayo. So, kalalaki oh. Lalaki guys. Itong mga... Anong luto yun mo ante? Anong klaseng luto? Sinigang daw yata ito. Sinigang? Puro ulo? Hindi sa ilalim yung mga buntot. Tignan natin yung piniprito guys. Sinuto na. Ay, wala pang nalingil pa. Ayun o. Ano yan ha? Pasukat mo daw. Tikman natin kung anong lasa. Wala nang kuwan? Ay, tapos pa? Pinapain. Ayun, Uncle, merindahin ma? Buwa.
Wala ka. Kung naisaw-saw sa Burji Cafe. Check natin guys yung paksiw ni Ate Bax. Wow, sarap. Ang kabango. Ay guys, iluto natin lang nakuha natin bunchil. Ayan o. Tapos, Nakapa. kapanaan ng bunchil. Tapos, isaw namin sa gulay. Ito guys yung ating gulay oh. Nagimas na isang batya nga kuha. Lagay na natin guys yung ano, yung gulay. Natin ang sitaw sa luyo. Maging sa umanay takardero man tay. Batik siya. Dapat may isang planggana tinga bulaklak na eh. Agal salmon. Likat ko kumasag po. Ano lumaing ka? Brabom ta. Walang gusto sa tiligaya dyan boy. Lagay na naman natin guys itong bulaklak ng kalabasa. Yataan, di magkasya. Siya yan. Karoon sa tagduma. Gundama. Madali lang naman ito maluto. Pag naluto yan guys, magbaba na yan. Wala kaming malaking kasirola eh. Dami namin magkain. Mamaya ulit. Balik natin. Lagyan ulit. Tayo, kumusta ng pakiramdam? Medyo mabuti na rin guys. At nakatulog ako kunti. Hindi ka na dalhin sa ospital? Takot ako dyan sa ospital. Kulang lang sa tulog, ano? Ayan guys, check natin yung ating gulay. Di masinay. Sarap. Ayan guys, mag-ihaw naman tayo. Malalaki ah. Gusto yung tilap na biskaya ka na? Punta na. Ha? Ayan guys. Bale yung pinirito natin, iluluto ni Brian na sweet and sour. Ante, paturo ka na. Magaling magluto yan si Brian. Tandaan mo yung mga ingredients. Ano ba yung mga yan, ante? Ayan. Chili sauce. Sweet and chili sauce. Chili sauce. Ayan o. Bawang pa lang yan. Mabang na. Meron tayong pineapple chunks. And syempre, ketchup. Then, tomato sauce. Anong unang lagay? Tingnan natin na siya ng tomato sauce. Ginabi na kami guys sa pagluluto. Sa dami namin pinirito. Buksan ko na. Tilapyang walang kamatayan. And then, ketchup. Ayan na siya. Makimitir tayo, mitir. Tapos ikam tidan nga na pudo. Konting water na mainit. Ako nang taga-translate. Pakuluan. Pakuluan muna guys. Ito guys yung ating ilulutong sweet and sour ni Brian. Then pineapple. Ayan, nag-add siya ng konting sugar. Ito na yung ating paksiw. Ano nakalimutan nante? May nakalimutan tayo ilagay. Hindi, kung lang daw, kahit isa dalawa. Kung gustuhin natin. Yan, lalagay niya na yung ating pritong isda na malaki. Tilapyang walang kamatayan.
Kakaiba yung mga tilapia mo, Brad, no? Kalalaki. Saan pinagli yan? Hindi. Sarap po. Pinso sarsado. Pakuluan lang yan, okay na. Timplahan na. Sauce lang naman kasi. Sauce lang naman. Ito na talaga yung flavor niya. Tara, kain na! Kain, kain. Saglit nga lang, ilagyan ko ng sabaw. Corn beef. Corn beef bagay na lamang. Kamukha ng corn beef. Kain na, kain. Ito ang poging luloy. Tama na. Tama na. Kain tayo guys. Ito ang mga tilapia. Na huli nila kanina. Dari space Lang niya malalaki. Galing sa pispan. Sarap. Kamay na lang ito guys. Mas matanggal ang tinik.